Nagbabala ang Department of Health sa mga doktor na nakikipagsabwatan sa pharmaceutical companies na may kapalit ng malaking komisyon o insentibo. Sa gitna ito ng resolusyon ni Senator J.V. Ejercito na paimbestigahan ng isang kumpanya ng gamot na sangkot-umano sa pyramiding scheme. May balitang ito si Ian Maghanoy. May babala ang Department of Health sa mga doktor bawal makipagsabwatan sa big time pharmaceutical companies sa pagrereseta ng partikular na brand ng gamot kapalit ng magagarbong insentibo. Nakapag linabag mo ang code of ethics, pwede kang ma-reprimand kung ikaw isang doktor, ano, pwede kang ma-reprimand, pwede kang ma-suspend or pwede kang ma-revoke ang iyong lisensya. Kasalukuyang nag-iimbestiga ang DOH at Food and Drug Administration sa isyu bagamat walang pinangalan ng kumpanya. Sa gitna nito, naghain ng resolusyon si Senate Health Committee Chairman J.V. Ejercito para investigahan ang Belkens Pharmaceutical Incorporated. Ayon sa Senador, sinisilaw umano ng Belkens Pharma ang mga doktor na magreseta ng kanilang mga gamot kapalit ang mga magagarbong regalo. Marami sa mga produkto ng Belkens ay gamot para sa diabetes at hypertension. Ayon kay Ejercito, ibinunyag ng whistleblower na sangkot umano ang Belkens sa multi-level marketing scheme kung saan nire-recruit ng mga doktor ang iba pang medical professionals para mag-invest at mag-market ng Belkin's products kapalit ng komisyon. Sinita ng health advocate na si Dr. Tony Lechon ang mga pyramiding scheme sa pharmaceutical industry bagamat wala siyang tinukoy na particular na kumpanya. Sa kanyang post sa X, binigyang diin niya na hindi dapat konsentihin ang mga doktor na sangkot sa mga ganitong marketing scheme. Wala pang tugon ng FDA na siyang law enforcement agency kaugnay sa mga naturang modus. Kinukuha pa rin ng balitang A to Z ang panig ng Belkens. Ayon sa DOH, wala pa silang natatanggap na formal na reklamo ukol sa issue pero bukas ang ahensya sa anumang sumbong. Para sa balitang A to Z,